Hi guys, it's me again, Aragasi, and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, mag-unbox tayo ng isang tara! Kung mapapanood nyo nung last video ko, naghahanap kami ng phone. So ito na yun siya guys. Dahil nga may sahod na, so nabili ko na siya. So i-unbox natin ito and tara, samahan nyo ako. So yun na nga guys, umpisan ko nang ipakita sa inyo itong phone na to. Samsung Galaxy A30s. Ito daw yung yung parang nung Samsung Galaxy A30. Kumbaga upgraded to. So, ang nito guys is Samsung Galaxy A30s. 64GB siya guys. So, Infinity display, triple camera, on-screen fingerprint, and 4G Live, Octa core processor, 162.0 mm, blah blah blah, basta ganun siya guys. Ililink down ko na lang siya para makita nyo. At ang memory nito guys is 64GB, so mas okay to siya doon sa huling ginagamit kong phone. Kasi yung huling itong ginagamit ko ngayon na phone is Note 4 and 30, almost 6 years na. So, sobrang pakinabang na yung napaggamit ko sa kanya. Kaya naman sabi ko, kailangan ko nang mag-iba ng phone. Kaya ito na lang binili ko kasi feel ko mas tipid ako. Ayoko mag-spend guys ng maraming, mamahaling gadget. Gusto ko yung mga mura lang na talaga namang okay naman din yung quality. So, dito na ako. Akala mo ayaw ko nang i-unbox. So ito na guys, umpisa na natin siya i-open. Taran! Nakalagay pala dito guys sa may niya. Do not accept with cell is broken. Punta ka natin kung broken yung pin. Kasi mamaliit. Nagamit na nila. So buksan na natin guys. Oh, sira siya. Oh no! Excited lang ako eh. Hirap buksan. Talagang nakasigil siya. Or talagang hindi lang ako marunong magpapakita. Tcharan! Ito na siya. So parang hindi na ako nila yung pasigil ng pero mas maganda naman talaga yung pasigil ng iPhone. Dito sa loob, ayan, bukas na siya guys. Dito sa loob makikita niyo yung may ganito siya. Ito ata yung free niya na casing, rubber casing. Ito nga siya guys. Ito siya. Saka yung manual instruction na dito nakalagay. Ayan, warranty card. Tapos ito naman yung translation niya sa Arabic. Ayan, ganda. Pero mas gusto ko mas best ko yung black na ganito. May bibigyan lang ako ng black na. So from here sa quick start guide. So ayan siya guys. Kung paano mo siya sisimulahan. So gagamitin ko tong guide para umpisahan kong buksan yung phone ko, bagong phone ko. So dito sa loob, ito na yung cellphone. Tara! Oh, ang ganda niya guys. Napaka-slim niya guys dito. Ayan. Wala lang guys, excited lang akong buksan ngayon kasi nga wala akong time, nilagay ako na sa duty, so napag-isipan kong i-unbox ngayon para naman magamit ko na kasi nga talagang sira na talaga yung phone na ginagamit ko ngayon. So ito na siya guys. Ayan, mamaya ito. Dito muna tayo sa box. From this box, nandyan yung charger niya. Kung gusto mo kung kukunin mo palang black color, ang charger niya na ibibigay nila is black din. Tapos ito yung connector ng charger, black din siya guys. Akala ko puti eh. So, ito din yung earphone niya, black. So, ayan. Dito, ito yung pang ng SIM card. Wala na. So, proceed na tayo sa phone. Ito na siya guys. So, wow. Kahit mumurahin lang, parang ang saya-saya ko kasi umpisan natin. Ayan o, Infinity B display. So, ito yata yung guys. Ayan siguro, yan kasi yun yung nasa screen ng sample nila. Triple camera. At saka meron siyang on-screen
fingerprint. Ang galing na natin guys. Pero kailangan ko tumubin yan guys ng palagyan ng pin protector. Kasi tayo na siya. Wow! Ganda niya guys. Clean siya. Kasi yung Note 4 ko is malaki eh. So ito, saktong-sakto lang. Saka nag-iba na ako ng kulay guys. Kasi lagi na lang akong gumagamit ng puti. So naisip kong mag-black na naman. Kasi parang pink na mo. Ang ganda ng pagka-black niya. Wow, it's shining. Ang ganda talaga guys. Oh, ayan. On na natin siya guys. Oh, bakit? Ayun, bakit ang tagal? Kailangan pala siyang i-press ng press. Pindutin ng matagal. Ayan, long press na lang siya para mag-open. So, ayun na siya guys. Ayan na, Samsung. Ayan. Don't mind this, yung yung ilaw ko na nakikita. Nakikita dito sa phone. Yung, ang pangit ng ilaw ko. No? Kasi may lightning, ako pero sa bahay. Ayan siya guys, starting Android. Ayan, starting Android. So, let's go English. Check out and don't get started. I have read and agree to all of the above. Next. And bring your all data from this setup. So, wow, ang ganda ng more accept. Ayan, just a second. So, kung gusto ko ng fingerprint, eto. So, continue. Pattern. Napakaganda nung niya guys. Ang bilis lang. Okay, so ngayon, fingerprint. Ilalagay ko dito yung fingerprint ko. Ayan, dito. Ganyan. Scan your finger. Nag-scan na siya. Scanner. Okay. Hindi pala tatanggalin yung finger mo hanggat hindi siya nag-left finger. So left finger na naman po siya. So yan. Ay, naku. So, ayan na siya. Get recommended apps. So, kailangan kong mag-sign in. So, wala pa akong password. Kaya, keep na lang naman natin. Ayan na siya, guys. Wow, ang ganda, guys. Ayan na. Tcharam! Wow! So, ito try natin yung camera. Ganda guys, ang ganda ng camera. Oh. Ayan guys, ang ganda ng kuha. Wow, amazing. Mas maganda siya sa Note 4 ko. Siyempre, bagong labas. Tapos, i-ready natin siya sa video. Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, ang ganda niya guys. Ay, bakit naka-ano? Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, welcome back to my YouTube channel. Ang ganda ng camera niya guys. I swear, ang ganda na gusto ko talaga siya. Ayoko na ng iPhone. Ito na lang.
Kasi mura na nga, maganda pa yung ano niya. Yan lang naman ang habol ko sa kanya, yung ano, yung video, yung camera, saka yung capacity niya kasi hindi naman din mataas yung 64 GB, pero para sa akin okay na yun. Ganda talaga guys. So, guys, pasensya na kasi hindi talaga ako marunong magpaliwanag. At least naibigay ko sa inyo yung ibang details. Actually guys, ikukwento ko lang. Ito nga pala yung pinuntahan namin sa Dera nung nakarang week. Pero hindi namin nabili dahil nga wala pa akong sahod. So ngayon ko na So, ito na siya guys. By the way pala nga guys, nabili ko to siya sa Carrefour ng 869 dirhams. So, sulit na, di ba? Thank you for watching and sana intindihin nyo na lang yung pagkaka-explain ko sa aking mobile kasi hindi ko talaga alam yung paliwanag kasi hindi naman ako mahit. Pero try ko pa rin yung best na magpaliwanag sa inyo dito sa YouTube ko. At alam nyo naman, kakaumpisa ko lang din, hindi ko pa masyado alam yung mga sinasabi ko at medyo kinakabahan pa ako. So, please subscribe my channel and click the notification bell para ma-notify kayo ng mga videos na aking gagawin. At saka comment down below sa mga ayaw at gusto